Pagbibigay serbisyo naman sa sektor ng turismo sa Bolinao, mas pinalalakas. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Mas pinalalakas pa ng Bolinao Tourism Office ang kanilang pagbibigay serbisyo sa sektor ng turismo lalo na't dinarayo ang ilan sa kanilang mga puok pasyalan. Ayon kay Jacqueline Bunuan, Bolinao Tourism Staff, may mga training at seminar silang inilunsad upang higit pang patatagin ang kakayahan ng kanilang mga kasamahan at mga katuwang na organisasyon at asosasyon pagdating sa pagtanggap ng mga bisita. Mayroon pong mga pa-trainings ang Bolinao Tourism Office at ang DOT po, Department of Tourism, katuwang po namin ng Department of Tourism. Andyan din po ang Red Cross na tumutulong sa amin. Andyan po ang VLS, nandyan din po ang Community Tour Guide po. So, yung mga training na po yan ay malaking tulong sa, lalo na po sa industriya ng turismo dito po sa aming bayan. Kasi sila po talaga ang number one na kailangan namin, yung mga seminars at pa-trainings na po na yan. Dapat rin umano na sapat ang kaalaman ng mga gumagabay sa mga turista pagdating sa kasaysayan ng mga puok pasyalan upang makatanggap ang mga ito ng lehitimong impormasyon. Isa rin sa kanyang binigyang diin ay ang kaligtasan ng mga turista sa lahat ng puok pasyalan na binibisita sa kanilang bayan. Sa ngayon, may iba pa umanong aktibidad na nakalinya sa pagpasok ng Burr months kaya't hinihikayat nila ang publiko na muling bumisita at makibahagi sa mga ito. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.